So, ngayon tuturo ko kung paano maglinis ng starter motor. So, ito yung ating starter motor. Linisin natin yan dahil mahirap na i-start yung aking motor. Tatanggalin natin itong kaha. Ayan, tatanggalin natin yan. Kailangan natin ay gasolina, pinaglumaang toothbrush, at saka Phillips screw. So, yun ang gagamitin natin sa pagbalas dyan. So, kukuha tayo lalagyan para hindi matapon yung gasolina pag naglinis tayo. So, ayan, pilitin natin. Mahigpit siya, mahigpit. Ang tagal na kasi hindi na lilinis. So, ang gagawin nyo pag mahigpit, pupukpukin nyo lang siya. Ayan, para medyo lumuwag siya. Para gumaan yung pagpihit natin. Ayan, luwag na siya. Ayan, lumuwag. So, ganun mga kadali, medyo pupukpukin nyo lang pagka ayaw, pag mahigpit, para lumuwag. Ayan, pukin din natin. Masyado mahigpit. Ayan, madali naman natin nabuksan. Ayan, ang pinuksan natin. Kanina mahigpit eh. So, bubuksan natin itong likod yan. Ikot lang natin. Angat natin. So, makikita natin meron siya o-ring. Ayan, madumi. Dumi yung kanyang loob. Then, sa kanyang bandang harap, ayan, meron din siyang o-ring. Ay, medyo madumi na. Ayan, ulitin lang natin ng ganun. So, yan po yung kanyang loob. Yan. May mga loop pa na siya na wire. Ingatan lang po natin yun na matanggal din sa pagkakahinang. So, yan yung kanyang iniikutan. Yan yung nauupod. Siya yung nauupod na nagpapaikot dun sa kanyang motor. So, ugasan natin, linisin natin. Ang dami ng loob niya. Ang ngitim yung ating gasolina. So, hindi na nalinis. Ngayon lang nalinis yan. Yung punasan natin. Ilagay muna natin this one. Second na yan naman, linisin naman natin yan. Yung mga bato, nauupod po yun, pag tumagal, pag matagal na. Kumbaga, tulad sa grinder po, meron din pong ganyan, yung parang bato.
Punasan natin. Ayan. Linisin naman natin takip niya sa bandang likod. Lagyan natin konting gasolina. So, kaya gasolina pinanlinis ko para hindi ganong magastos. Kasi pwede naman siyang panlinis at mabilis pa. Hindi ka na bibili ng mahal na panlinis. So, meron siyang washer. Napakadumi ng kanyang takip. Grabe. Ang itim. Yun o. Para siya sa pusali. Yan yung mga yung mga naupod na bato. Yung niya, yung yung apat na bato niya, yan yung naupod na yung niya. Yan. Yung mga madumi na yung sumasama sa ikot. Kaya kailangan linisin. At yan naman, ipanghuli na natin yan dahil siya yung pinakahuli natin, siya yung lalagay natin sa loob, diba? Kailangan ulit siya linisin kasi natutuluan yung yung pinagdumihan nung una natin nilinis. Ayan. So, ingatan lang natin na maputol yung yung nakahinang na wire na yan. Dahil papalyo yung ating starter motor pag yun ay may natanggal na kahit isa lang. Kabit na natin yung niya, nasa taas na. Yan, punasan natin para gasolina ay hindi sa loob. Ayan, kabit na natin. So yung namamaglit yung niya, nilalagay natin medyo may puwersa. So ang gagawin natin, tatanggalin muna natin yung spring dahil hindi natin maipapasok yung yung pinaka niya, bato niya kasi may spring na tumutulak. Ayan, spring. Tanggalin natin yung apat na spring na yun. So, ayan, apat yung spring niya. Yan, apat. So, sa pagkakabit niyan, kailangan yung ating so tatanggalin pa natin muna dahil ipapasok natin yung mga bato, yung mga bato yung kumikiskis sa ating sa kanyang parang dinamo, yung sa kanyang may wiring kanina. Yan. Yan yung nauupod sa katagalan, nauupod yan dahil pag umiikot yung ating starter motor, kumbaga iniikutan siya, ganun. Ayan, ganyan muna natin, tapos saka natin ibalik ulit yung
ma-play yung ano ko. Test natin. Ayan, kailangan pumasok yung ano yung pinaka-copper niya na yan. Kasi yan yung umiikot. Yan yung umiikot niya sa bato na yan. Ayun, balik na natin yung spring. So, sa pagkakabit ng spring, ganito lang yan. So, nakaliis yung nakapaharap sa palihid yung ano. Hawakan mo lang yung nakabaloktot na yun. Tapos, yan, nakatakan mo lang papunta dyan. Yan. Para yan yung tumutulak sa bato. Para medyo ano yung ano natin. Yung sa copper. Para kumapit. Hindi pumalya. So, ganun lang. Madali lang. Yan lang din sa ano. Sa iba. So, ayan, yan. Ganyan lang, lalagay na lang ng ganyan. Yan. Ay, kailangan naka-center siya, no? Yan, okay. Last one. Bit natin yung o-ring na ano. Saka yung washer. Saka takpan natin. Ayan. Tingnan natin kung umiikot siya ng ano, maayos. Ayan, umiikot naman siya ng maluwag. Hindi wala nang sabit. Ayan, sa likod niya, ayan, punasan natin. So, yung o-ring muna. Bago natin kapitan yung o-ring. So, nakalimutan ko. Ayun. O-ring muna. Yan. So, may tamang position siya, no? Kasi pag kinabit natin to sa motor natin, meron siyang wire doon, yung nakalawit na yan. Ito yung dyan ikakabit yung pula, yung sa nakalawit na tornilyo na yun. Yan. Kailangan magkatapat siya, hindi siya nakalihis. So, ito natin. Ikot ulit natin kung maganda ikot. Ayan, okay siya. Okay yung pagkakalinis natin, maganda. Mukhang gagaan na yung ating pag-start sa motor, so ikakabit na natin yan. So yung unang kinabit ko na yan, kulay pula yan. So dyan ikakabit yung kulay pula. Yan pula. Kumbaga yun yung positive na nakakabit sa solenoid na nakakabit sa battery. Yung negative naman yung dun sa bandang puwitan. O
sa kanyang katawan, negative yung ating kinakabit na wire dyan. Wag medyo higpitan muna natin. Yan. Higpitan na pala natin. Higpitan na natin. Tapos punta tayo dun sa kabilang side. Yan. So, dyan nakakabit yung gear na nakakonekta dun sa ating starter motor saka dun sa makina. Yan. So, yan yung gear. Tapos meron din siya washer. Meron siyang pin. Yan. So, ang pagkakabit niyan is nakapaloob yung maliit. So, ganyan. Tapos may washer ulit siya bago yung takip. Ayan. Tapos yun, takip na. Tapat natin yung, ayan, takip na. Panasa muna natin. Kung may tamang pwesto yung takip niya, so tatapat natin sa butas. Yan, tapat na, tapat na. Bit na natin yung kanyang tornilyo. Bitan natin para hindi tumulo yung kanyang lang. Yan, testing na natin ha. Thank you for watching.